Fetsa 13 kana Disyembre 2021. Advance Merry Christmas na tabi sa Indogamos. Formalmente naman po kita nga minapaabot man nin pagbate sa lambang miyembro kan susyudad asin kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang taka na kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Kung bibilangon niya to, isabay taining petsa 13, kasabay sagkod sa petsa 25. Tres días pa. Yaon na po ang Christmas. Sige, ituloy na natin ang Pasko. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi. Sagkod na naman kitang alas 10:30. Yes, may kuryente ngunyan. Yaon sa tuyang mga paradangog. Tingog kan banwaan man po, nagpapaabot nin pagrespeto sa mga Tagaligaspi, Albaya, Sindaraga. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así, me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así. Luminaog na po! Ecstasy. Luminaog na! Ecstasy. Ecstasy. Sa top 16 ang Pilipinas. Ano? Ecstasy. Sa pinagigibong Miss Universe. Gari miyembro kan Horado si Marian Rivera. Tama ba, Tabi Angel? Miyembro siya kan Horado ano? Saro siya duman sa mga miyembro kan Miss Universe. Aber daw Tabi, marhay na agaman sa gabos na taga-Albay District. Sagkod dyan sa daraga. Siguro sibut na kamo dyan sa paghanda kan pangudtuhan. Dadagdagan mian sa indong pagpapasiram kan pinaghanda. Sa paagi po kan mga informasyon katuwang an Mega Force Patrol. Kumpareng Jim, Pading Al, Pading Jomar, si Ann, Sagkod, si Luwens, sa Manibela, si Henry De Boy Mata, Technical Control, the big man himself, Ramir Bunjing Tanay in the house, the Chief Tech, Newsroom, sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya, walang lusot ang istorya pong may kabuluhan, istoryang may sustansya, igwang efekto sa satuyang pagbuhay-buhay individual, imaging bilang komunidad, lokal, national, international. News Manager Mardela is the name. Sa Production Center ang Samuya pong Anghel presenting Angel M. Mustaza of Cagbacong, Legazpi City, Philippines. Ano? Ecstasy. It's Miss Universe 2021 Fever. Sa IT, tandem ang samuya pong mga matitindi. Malalanit. Agabot po sa IT. Yan po na nahihiling nindo budadan na dangog. High definition. Full digital broadcast. Sa internet, worldwide, netwide, online. Si Arven, Buda si Richard.
gusta a mí. Yan po ha, sa internet, online, worldwide, netwide. Sa AM band, sa radyo, region-wide po kita. Sa DZGB AM, ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yes, sige! Ayan na, ituloy na natin ang saya. Namamas ko po. Sa kuyang telepono numero, tabi, pwede man gamitin nindo yan. Sa mga reaksyones sa siniba pa, 0961-759-0888. Ayan, ano, Bonjing ha? 0961-759-0888. As in sa Globe, 0926-0156-020. May Gcash din ako. Merry Christmas! Yan! Namamas ko po! May Gcash po ako! May Christmas po sa Indogawasan. Di ba ang saya-saya bunjingan, no? 13 days na lang. Isabay natin yung petsa 13, sagkod sa 25. Sagkod sa 25, 13 dias na lang po baga. Christmas na naman. Tuloy natin yan, ano? Good morning, Tabi. Ano, sa mga, kuan dyan, sa mga paradangog man yan to sa manlain-lain pong parte kan Legazpi, ano. Yan, pwede na paramdam naman ka mo. Paramdam, ano, kung gusto tabi nindo na magpaabot man nin formasyon na siniba pa sa sakuyang mga numbers. Pero bago yan, Tabi, ha, pinagtatapos ko lang ining update kan sa tuyang telepono ta ngunyan pa nag-update. Okay lang yan na mag-update an sa tuyang mga Android phones. Na tiyempo ngunyan na tiyempo kita nag-update. At tagal ng kuan, finishing update pa. Pwede ba tong gamitin na maski dai pa natatapos ang sa tuyang update, ano? Sige, i-clear na natin to. Yan. Okay. Sige. Ano ba yung kuan? Ano ba ang prepaid? So pigalo down iyan, load ang prepaid. So load postpaid, so may linya, ano? So may linya. So prepaid, so ma-load ka. Di dig ini prepaid. Ayan. Okay. Ayun na. Sige, Tabi. Yan. Sige, nag-connect pa kita sa server. Okay na. Your phone has been updated. Sige, thank you so much. Okay, updated na sa tuyang telepono. Sige. Bago yan, ano, maray na agad dyan kay Kising o Gunmoan. Dyan sa Karamuran.
sa Catanduanes. Ano? Good morning tabi sa imo kising ha. Pangudtuhan dyan is inihaw na hinisan sagkod yung surahan. Sus Mariosep na sira mano kising. Yan na inihaw na surahan baga tabi. Ano? Manatukon iyan Buda masiramon pertehon. Kaya lang pa siguro kanin paghugas mo kan pagkatapos ta medyo ang birtud ka yan naghahalimuyak ano. Kising maray na agla tabi sa indo dyan sa Karamuran ano na mga kababayan ta dyan. And then sa Vira Catanduanes, good morning dyan. Kara Gobernador Boboy na Kuwa dyan po sa Virac Catanduanes. Ano? Yeah, sige. Before we proceed tabi sa iba pang mga tema, inutunta mo na ini ha, kasubago nakahuro naman ni VP Henry so pag-asa, pero we try mana paano maka isikan sa tuya mana kamugtakan kan panahon ta may pig-abangan baga kitang bagyo na iyaon dyan sa may Kamindanawan. Duno kung ano na ang development kito kung nakalaog na no sa Republika kam Pilipinas o malaog pa sana nag-aapod kita sa pag-asa. Ini po mo ng tawan tang prioridad if ever we got lucky na maakomodar po kita kan mga taga-pag-asa sa ngunyan ha. Diyan sa kamugtakan kan pa. Importante po ini tabata adang-adang magang kapaskuan. Remember ka nakaaging taon pandemya kita taho kang pandemya tinira kita kan tulong sunod-sunod na subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Panahon ano. Sige, we try once more now. Bago kita magkuantabi sa iba pa ha. Ini ang tawan tanin prioridad for us to be prepared and be well informed. Sana day ini maging spoiler kang Christmas sa inman na parte po kan Pilipinas. Ining bagyo na kung maglaog na po sa satuyang teritoryo ang ngaran Odette kung maglaog na po sa satuyang teritoryo. Diyan ini sa may Kamindanawan. Salamat ganita nasa amihan kita nagduduon ini pa ibaba na bagyo ining amihan duman sa bagyo making it appear na dyan sa may Kamindanawan buda Visayas matama. Ayan, sige sa sarap pang linya hindi tayo nakukuha hindi tayo na accommodate muna delay muna baka busy yung ating mga kababayan dyan, mga mahiguson pong tagapag-asa. Sige. Kundi di taod-taod we proceed sa iba pang mga temas ha. Kan sa tuyang programa. Baka nagkapalayog pa kan balloon. Tayo dyan yung pigapalayog na lobo ural daw ang mga tagapag-asa. Ano? Tanganing magkolekta ng data. Would you believe it or not? Saro sa mga pinagigibon nindang ekipahe, lobo, balloon. Pero special na klaseng balloon tabi. Lobo, di pa layog nila sa itaas. Mantang naglalayogan, sige pa itaas, sige man ang transmit ng data sa saindang mga ekipahes. Mga numero, gabos, atmospheric pressure, gabos, nakaipuhan nindang ang data. Tanganing ma-determinar ng kamagtakan kampanya. Sige, hindi. Obviously, hindi tayo na-accommodate pa, no? Yan sa pag-asa. Sige, basta ingat sana po tabi. And prayers, ha? Ingat and prayers po tabi. Na ang bagyong sana po lumuyan na. Dahil magtama sa inman na parte kan Pilipinas or kung tumama man, dahil masyado, dahil makaapektar nin todo-todo sa buhay, imaging propriedad kan sa tuya pong mga kaimanwa. Much the better na ipangadita sa mahal na Diyos na sana po matunaw na yan na sa tuyang pinag-antabayan ng pong yan na bagyo. Maray na aga tabi dyan sa mga taga-ligaw. Sabi ni Shandy, Merry Christmas na tabi in advance. Likewise man tabi
sa isla ng Catanduanes, ang pamilya Garcia. Maray na agatabi, pamilya Garcia dyan sa Catanduanes, mabuhay ka mo dyan. Maray na agatabi, Sir Ato Lim, dyan po sa oong Daraga, Albay, sa Petron, Tapgas, Gasul, yan. And then, oong sa tuyang mga paradangog man dyan po, sa Sentro Can Legazpi, diyan sa ining Lapu-Lapu kay Pading June Pitero. Maray na agatabi kumpadreng June. Sagkod diyan sa mga sa mga taga JRB Calibration Center. Sige tabi. Maray na aga man po sa Indo Gabos. Yan, sige ta. Ini po may ipadagog ko sa Indo. So sa tuyang barkada nag recording igwa inining kuan. So sa tuyang barkada. O yan po, dengogon Indo. Kung kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat itang makilabot. Midbid mo ang boses na Bunjing. Sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan pauruon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa lusunton. Pangapuran sa mga namamaman, Iyan. makisumaro sa programang kay Midbid mo ang boses na Bunjing. para sa katulinungan asing kaginawahan. Pangapuran sa namamayukan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapakinabangan kan kadaklan. Yeah. Sumakaakod kung kisa itong boses. Basta official po yan kang probinsya ng Albay. Sumakaakod kaan. Tawag ko ning load ganyan na sanggatos, ha? Ayan na. Ayan, medyo adlib ngo na. Bid-bid mo ponding sa boses. Kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat itang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan pauruko, Siram. ate niya to gibuhon, mga kabutay sa tungsundon. Pangapuran sa mga namamaman, makisumaro sa programang kaayuhan, para sa katuliyungan asing kaginawahan. Pangapuran sa namamayukan banwaan, 100 pesos na load yan. Makaukod kung si Saipo ini. Official yan kan Kapitolyo. Nagkanta, nag-produce ka. kan kadaklan. Day ka owner, Papa Mar. Day ka owner sa teknisyan. 100 pesos load yan. Sige tabi ha. Sumakaukod kung si Saya nagkanta ka. Yan tao di padangog ta naman tabi. May 100 pesos load ka mo pa Christmas man tabi. Sa tuyang mga. Uy, si Papa Rondon. Papa Rondon. Yan, Narika Fort, Camp Provincial Youth Development Office. Diskwalipikado ka! Papa Rondon, diskwalipikado ka. Nalingawan ko lang so requisitos sa mga mag-intradigde. Dahil pwede mga taga-Kapitolyo. Kaya diskwalipikado ka, Papa Rondon.
An assignment ko sa imo ngunyan, Youth Development Officer, Sir Rondon Ricafort. Subaybayan mo. So Miss Universe, ikaan mag-report sa ko kung makadali so sa tuyang kwan, entrada. O, dadagdagan niya na ning isang gatusman. O, di sige logod, Papa Rondon. 200 pesos na ining load tabi. Sumakaukod kung si Sai ang nagkanta ka ito. Buda nagprodusir. Globo Smart tabi. 200 pesos load yan. Pampabuenas tabi. Bungkaras kang programa. Basta po, opisyal ito kan Kapitolyo Provincial. Ang 100 pesos, so initial niya itong load yan, dadagdagan kan sa tuyang Provincial Youth Development Officer, si Sir Rondon Ricafort. Buda, pakarayan na dyan sa satellite monitor mo, Papa Rondon, ikan opisyal na pigdidesignar ko niya na tagapag-update sa programa kung ano nang kamugtakan kan Miss Universe. Tanakalaog sa Pilipinas sa top 16. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, ketumbang, ketepe, tambang, ketumbang. Oh, good mohan. Chikitan, chikitit, 200 pesos na ang kuan, ang nakataya. ketumbang, kepin. Chikitan, chikititan, tandang, Oh, nag-text digdi. ketepe, Si Rondon Ricafort tabi ang nagkanta. Sala. extano. Taod-taod ha. Ang pag-accommodar niya to kan mga text messages. Basta 200 pesos load po yan nakataya ngayon. Kero Rondon Ricafort ang sanggatos dyan. Ang sanggatos man. So sa tuya man na pa konsuelo tabi ha. Gusto pa rin daw magpakonsuelo ako sa programa. Anong magayon na pakonsuelo, Bonjing? Pumili ka. Pasko-pasko, paksiw-paksiw o pinulitika kan politiko ang politika. Pinulitika kan politiko ang politika. Ano tabi? Ang gusto ninda? Ada. Oh, si Rondon Ricafort na bako ka, Angel. Si Rondon ang pariporton ta. Me gusta mi, Rondon Ricafort. gusta mi, así. Ka nagre-report igong magayon na development. Hiningan. Oraga din ni si Rondon sa Latoya. Gini mo pag akong reporter. Basta po, nakalaog na sa top 10 ng Pilipinas. Alaga naman. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. May nag-text pang sarong kinatawan. Kinatawan Dante Arandia. Ang pinaka-the best man dyan sa tercer distrito kan Albay. Así. Diskwalipikado ka! Sabi ko na gani, bawal ang mga taga-Kapitolyo. Extano. Yan ang saro sa mga kwan. Saro sa mga requisitos. Bonjing tanay, bawal ka! Sa mo yung chip tech. Si kinatawan Dante, maray nagatabi isay mo kinatawan Dante Arandia, mabuhay ka! Diyan sa tercer distrito kang probinsya ng Albay. Ang majority floor leader. Diyan sa Sangguni ang panlalawigan. Lutong-luto, bihasang-bihasa po. Sa dalagan kan serbisyo publiko. Madali man na. Bata naka-standby na si Luwens. Muna si Pading Al. Si Manny man natutanyis man. Apod-apod man ini man na. Manuel! Oy! Merry Christmas! Lumayas ka! Iwan, loko-loko yung wadili tayo. Extano. Merry Christmas. Lumayas ka! Uy, dali si Wadil. Maniti, mabuhay katabi. Kan Hans Retro Diner. Diyan sa Daraga. Sa likod sa nakan Daraga Bakery. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, ketumbang, ketepe, tambang, ketumbang, kepin. Sir, anong channel tabi Miss Universe? Ketumbang, ketepe, Ay, go kami ning direct satellite link duman sa kuan sa pigigibuhan kan luga kan Miss Universe. si la
conoces, te O maray na agatabi kinatawan Dante Arandi diskwalipikado ang gabos ng mga taga-Kapitolyo mag-intra sa kwan sa pa-contest. me gusta. Pareho ni Sir Rondo na Ricafort, diskwalipikado ka mo sa pa-contest. Maray na agatabi kinatawan Dante Arandia. Good morning. May nag-text digdi. Good AM po. Si Kong Didi Cabredo Tabi ang nagkanta. Me gusta a mí así. Me gusta. Ay, aray pa magpakonsilo kita, Tabi, taon-taon. Iniso pa konsilo ta. So, 200 pesos. Larga ito, Tabi. So, kung si Saiso nagkantakan itong so pinadangog ko sa Indo. Kinatawan Dante. Maray padagdagan mong sanggat to so kwa. So, pa-premium nga ning gibuhuntang 300 Basta day ka mo mag-intrang mga taga-Kapitolyo ta, diskwalipikado ka mo ta, midbid din do subusis. Tabi kinatawan Dante. Aray pa sa aga siguro pag may nakaukod ngunyan. Sa aga pa konsilo kita. Tabi sa programa. So naman, anong gusto nindong tang twister ta sa aga? Andali. Mane! Tangiling pa daw sa kanta. Tangiling sa kanta na ito na kaya. Diskwalipikado ka! Dahil ka nagdadangog! Up there ka! Diskwalipikado ka, Manuel! Mabang Manuel, ini gusto pang dagagon so kanta na o yan may ma-report na. Good one. Sige. Di sige tabi ha. Yan. Sir Pio, si Alex Fredo po ang nagkantakaan. Sala. Okay, sige. Maray na aga tabi. Sabi ni Jun Janat-chan, maray na aga sa gabos na mga taga-Ligaspi. Yan. So, aki ni si Lloyd Chan. Good morning, tabi sa inyo. Sabi ni Jun Janat-chan. Sige! Diretso kita kan mga istorya muna dyan sa luwas. Pero bago ka yan, naning biyo na kita bunjing Eto po muna, Oras Pilipinas, it's 9:34. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Go. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, every day. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawaraan pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Halit sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato ning bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo.
Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mga kapwa ko Ligaspenyo, ini po ang sa indong dating alkalde, Geraldine G. Rosal, Presidente ng Legazpi City Women's Federation, minapaabot ng sarong maugmang Pasko, na mas kinangani po yaon kita sa pandemya dahil kan coronavirus. Alagad ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa pamamayo ni Mayor Noel Rosal, kaibahan ang mga health workers, minamauot na magkaigwa na po kita ng herd immunity, tangani pong maisilibrata ang satuyang kapaskuhan ngunya na taon, kaibahan ang satuyang pamilya. Sa giraray po ang satuyang pagbati, Merry Christmas and a Happy New Year. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alkalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Nagluy pa rin ang Pasko. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat.
Recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water. We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. May chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dantes saying, Kayo ay worth manalo at Worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Pwede manayaki Bakulat, ayuda at sanitasyon Kultura, turismo at edukasyon Lahat ng yan tututukan ngayon Kay Manay Jackie talagang aahon Tutulungan kang magkatrabaho Baka kay Albay tsak na aasenso Kay Manay Jackie talagang panalo Di ka iwanan hanggang dulo Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo Maaasahan nyo William Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po. Taon-taon di pagpapanagos niya tuan pa Consuelo. Buda siyempre ang programa. Ano po muna ang bulos kan mga istorya. Igo na lang po kita ng 14 minutos bago magalas 10. Tingog Ganbanwaan. Nasa linya na. Si Luens na Barcena. Luens, good morning. Go ahead na. Yes. Salamat sabi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta puminakol na sa sobra 1 million pesos na kantidad ng mga construction product na si kan Department of Trade and Industry o DTI Fair Trade Enforcement Bureau o FTEB na may violasyon na wara ni mga ICC Mart tigdi sa Kabikulan. Ini ang ipinagunambitan sa DCG Binyas nga na pagkaaga ni DTI Region 5 spokesperson Dem Berango na 27 gabos na negosyo de establishmento sa bilog na simanang paglibot ninda sa Kabikulan ang natawan ni notice of violation at in 1,941 na pidaso din mga construction materials ang sa indang nilaganan in yellow sign tan mga personnel na dainin mga ICC mark tapig ditinda sa merkado. Sa syudad kan Legazpi, 5 sa 21 negosyo de establishmento ang sa indang inisyuhan ni notice of violation. Sa syudad,
272 na construction materials na puminakol sa 80,000 o kaya 86,000 o 86,287 pesos ang kantidad kaini na may violasyon. Anong mga construction materials dayan, Luens, over? So mga manlaylain tabi Sir Pio mga tigtitirinda sa mga hardware. Dahil naman tabi Sir Pio digdi itinagunambitan kung anong klase nin mga construction materials ini. Basta ano ang palatandaan kung iyan day nagsunod duman sa regulasyon bakong susog sa standard, anon palatandaan na ibinugtak kang DTI? Pag naitabi Sir Pio nin ICC mark, iyon na yan. Sabi mo baga pigbugtakan ng yellow markings? Roger to that. O niya kung haralion masana ito kang kuan kan mga tindero-tindera budakan kuan kan management. Ibi mo monitor manggiraray tabi Sir Pio kan DTI. Nangani nang gibuhan ni informal na disposition mismo kan negosyo di establishmento. Sige. Sigun kay Durango, ini pagpapahiling na ang DTI seryoso sa kampanya kontra sa mga nagpapabatal nin mga bako standard na mga produkto sa merkado. Sa iya pang idinugang na nangangapudan man mismo si Regional Director Diggs Aguilar nangunya na maabot na Kapaskuhan asin sa mga masunod na aldaw dapat magpabakal nin tama tasinda seryoso sa pagsakote sa mga siring na bagay sa ngani ng maprotehiran ang karapatan kan mga konsumidor. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya hali sa Regional Center site. Ako po si Luens Burso Garcena. Salamat Luens sa istorya hali dyan sa luwas. Taon-taon baltadahan tayo good morning dyan tabi sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair dyan po kay Sir Eric Rubio, kay Kabayan Eric, good morning dyan sa inyo, mabuhay ka mo dyan sa Legazpi, Albay Computer Electronic Supplies and Repair, mga computers dyan, laptops, peripherals, sa siniba pa, mabuhay ka mo dyan tabi sa Aces. Diretso pa ka ni istorya, kumpadreng Al. Thanks for waiting. Go ahead, good morning. Good morning pa din. Mamatian na paluway-luhay ang trayumpo. Kana probinsya kan Albay laban sa pandemyang COVID. Ini ang pinagunambitan ni Gobernador Alphonsus Bitsara sa sarong pagtripon base sa press statement na paluwas. Later sa opisina kan gobernador, susog sa mga mensahe na pigapahayag kan gobernador, ang Albay haros paluway-luway na trayumpo laban sa COVID dahil nga ni haros kulang-kulang 70% na kan mga Albayanos ang pinagkonsiderar na bakunado na asin nareparo man sa mga nagluwas na data kan Department of Health na paluway-luway naman na nagidiit ang mga naging biktima ng COVID-19 sa probinsya kan Albay. At padago sa pangapunan kan gobernador yon padago sa mga operasyon kan mga residentes na hampangon ang mga kadipisilan sa mga siring kanita nakalampas nga kita kan mga nasa kainitan kan pandemyang COVID lalo pa ko yan na medyo nagkukurokalma na asin sa mensahe pa kan gobernador na haros ang kada henerasyon mananggad nagkakaiguanin krisis na sasapar isiring kan mga gurang kan mga ilot na panahon sa mga magurang ang mga nakagian hindang krisis siring man ngunyan pa nangyayari sa tuya at least ngunyan nalalampasan tanan ni asin padago sa bagay kanyar kan gobernador ang publiko na maging makusog sa buot ng pangon ang siring na problema na sa pagtubod niya personal talagang ini maabot ang aldaw sa tuyang malalampasan. Ang kaipuhan sana iyo nga niyan so pangadji permi yan na permi pangadji buda panari buda ikadua so sa tuya man na kusang loob na pagkooperar. Correct. Bako sa nang pagpara basulon ang gobyerno. Kaini bako laban kan gobyerno. Laban tagabos. Laban tagabos. Correct. Iyan na ining na mamati ang tangon niya nakapangganahan. Parte ni kan trayumpo niya to gabos bako sa nakan gobyerno. So gobyerno nag-aadaptar sa nakan mga lakdang basado sa performance niya to. Correct. Kaya baga hinali na ni gobernador so checkpoint duman sa linderos niya to tanaging maray so kooperasyon ta bako sa na ining espersos dahil sa napagpara
targeton ang Kapitolyo. Halimbawa, iparayo kimahal na Diyos. Igwa na naman in maglangkaw. Ang kukulkugo na naman sa Kapitolyo sa gobyerno. Halakan gobyerno. Sala kan gobyerno. Dahito na rariparo na iyan sana. So ebidensya kan sa tuyang trabaho. Kung maglangkaw na naman ang numero o magbaba, epekto yan kan sa tuyang gibo-gibo. Bako kan gobernador, bako kan presidente, bako kan senador, bako kan gabos. Correct, Iyan na ngunyan. So mga sa tuya sa ng mga elehidos opisyales, mga gobernantes, sinda sa naso nagpapautob kan mga lakdang basado sa kooperasyon na sinihiro-hiro kan komunidad. Na yan ang padagos sa pigahagad kan gobernador. Yan ang pigdagos pigpahagad kan gobernador. Takon, kung kita naman magpabayay na ngayon sa checkpoint, okay na ngaya. Sige na, balik naman kita sa dati. Malangkaw na naman, iparayo kimala Diyos. Titingkugo na naman sa gobyerno. Takita naglangkaw naman. Titingkugo naman sa presidente. Naglangkaw naman. Bako? Naluya nga yan. Naluya nga, Jesus Marios. Tapos naging political issue na naman. Ay, nako, sinasabi. Tabi pa rin, yan ang update. Kasi man sa mga informasyon na nagluwas hali sa opisina kan gobernador. Roger. Report Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal. Mga istorya dyan sa luan. Diretso pa, kambulos kan istorya. Na sa linya man kumpadreng Jomar Bien Marhay na aga tabi pa ding Jomar, go go go. Salamat Pading Pio. Thank you maray na aga man sa mga parantabay. Naramdaman mo pa din sa report ko sa imo kasusaro na tinugutan na kan lokal na gobyerno kan tabako so UB Express na magbugtak nin pick-up point or terminal sa laog kang patio kan tabako na nasa National Highway. Kataraning sa ini kan so pick-up point kan luma buda bagong jeep. Bako man palang talagang kumbaga igo pala na oposisyon ito. May oposisyon ito hali mismo digdi sa modern jeepney. Yan. Nag-opunir so nainot na nakapwesto dyan ng mga modern jeepney. Oo. Ulay ko nga si Mr. Alex Banyares, ang pamayukan na modern jeepney, so Talitrasco. Sabi niya sa kuya, tulo ang punto na pigpapanindugan ninda kung ata day dapat na magbuktak dumaning terminal o kaya pick-up point. Sige daw. Ang UB Express. Oho. And sa ibong kansay ng oposisyon natugutan aramunta sa iya kung ano ang tulong punto ini. Buda ano ang plano ninda ngunyan after this. And sa ropa, naapot ko nga na isaya, bako daw niya ako, Mr. Banyares, may mag-isip na garo nagiging maurimang kamo pigkontra nindo itong makadukot sa indo. So parada. May rason man siya duman. Sige. Ihaputan naman saya. Mr. Alex Banyares, live kita sa DCGB. Nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Hello, good morning Sir Pio. Yes, Sir Alex. Good morning, tabi. Okay, di primero, igilid tamo na so mga rasones, babalikan ta, manungod sa isyong an. Ngunyan, we look forward na po muna, ano an sa indo gigibuhon, despite kan sa indo man na objection for valid grounds and reasons, anon sa indo gigibuhon ta, natugutan, sabay ang pagbugtak man yan ng pick-up point, pick-up station, so mga traditional jeep buda ining so UV Express. Go ahead, tabi. Okay. Para sa mga paradangog, gusto ko lang tabing ipasabot na actually na-surprise ako kung natugutan iyan despite of our opposition and despite the fact that during the time na nagkakaigwa kami consultation meeting with the Honorable Mayor herself na nagpe-preside ka ito, ang stand niya is not to give into the request can UB Express. Precisely because Mayor herself knows the rules of the LTFRB na hindi pwede magkaroon ng pick-up station ang UB Express because they are not allowed as provided for sa prangkesa kan UB Express. They should operate on a point-to-point basis. Now, yung terminal man na pagkaagaling bawa i-transfer duman, that would violate the rule manggiraray kan LTFRB
na itong aning 2017-030 which it was titled as Guidelines for Off-Street Terminal Operations under Department Order number 2017-011. Ang gusto sabihin, kung terminal ito dapat ikakaag siya sa endpoint mismo kang lugar. Bako po ito duman sa parking park kang Christ the King Church. Precisely because pag sa pag-put up the terminal, there are numerous requirements tabi Sir Pio na dapat sunodon. Opo. Sir Alex, I beg your pardon kung ikataka we are dwelling sa reasons na mo natabi Now, ang sitwasyon pa yaon na igwananin na sitwasyon igwananin kamugtaka na isinabay so pick up point despite kan sa indong oposisyon, ano na po ang sa indong gigibuhon mo natabi? Ang gigibuhon ko, I'm planning to make a sort of a motion for reconsideration in the form of a letter. Masurat jiraray ako kay Mayor to put emphasis on our stand. Now, if Mayor would stand on the same issue na parang yun na talaga, we have no choice but to bring the matter to the Department of Interior and Local Government. Kasi they are under the control and mandate of the DILG. So for me, the proper forum to bring the matter is to the DILG. But before that, out of courtesy to the mayor, I would like to explore that possibility of writing again to the mayor, pleading to reconsider what has been made. Ay, opo. Na, yun po. Oo. Now, duman sa pleadings nindo, i-reiterate na tabi nindo, Sir Alex, itong reasons na pinagdidiscuss mo na tabi ka sa bago. Opo. Yan, opo. Now, halimbawa, baga tabi, Sir, igwa pa ning oportunidad na apwera sa pagsurat nindo, pleading, praying for motion for reconsideration sa alkalde. Any other plans na i-brought out manindo initabi sa LTFRB? Over? Yes, that's another option. But to avoid forum shopping, kasi I know the rule on forum shopping na dapat kung nagdala ka ng isang reklamo sa isang ahensya, doon na muna para hindi kasi pwede magsabay-sabay. Okay. Kasi baka magkaiba yung ruling ng dalawa, magko-conflict. That's why mayroon tayong rule on forum shopping. And for me, because the respondent would, in this case, would be the LGU, so I believe na daling ko muna sa DILG. Yes. Pag dinala ko din yung issue sa LTFRB, the respondent would be the UB Express themselves, operators. So dalawang parties magkaiba yan po. Okay. Pero para sa akin na mabilis, sa tingin ko, in my honest opinion, is to bring the matter to the DILG kasi they are the ones in command of the LGUs. Opo. So one step at a time. Opo. And yung mga proper forum, yaon lang yan dyan, following the procedures na pinag-imponer. Tabi, ano po? Opo. Okay, now, we go back na duman sa imong valid grounds, tabi, na supplement mo duman sa motion for reconsideration. Ito sa violation kang franchise na dapat sa endpoint kan ining mga UB Express an ining pag-pick up sana din ng pasahero buda pag-diskarga tabi. Ano, sir? Opo. Sa indo tabi, sa franchise man po nindo sa mga modern jeepney, ano po, endpoint to endpoint lang po? Hindi po. Kami po kasi ay from traditional jeepneys to modern jeepneys. Yung dating terms and condition ng traditional jeepneys namin na na-phase out ay transfer lang po sa modern jeepneys. So meaning to say, we used to operate on a pick and drop manner from point of origin to point of destination. So the same terms and condition din po ang binigay ng LTFRB. Pick and drop din po kami yung modern jeepneys. Although naging air condition na po siya ngayon, hindi na siya kagaya ng dati na ordinary type lang. Yan. So sa madaling sabi, Sir Alex, duma na malaog so kasimbagan tabi sa hapot man ni kumpadreng Jomar o sa muyang pag-iriba dyan sa First District na bako man kamo naging mauri ta
So, style kan franchise akan mga lumang jeepney, traditional jeepney, naipalis lang sa Indo. Yes, opo. Nya. Ganun lang naman talaga po. Kumbaga, inahabol lang namin po yung proper implementations ng mga terms and conditions ng mga prangkisa po ng lahat ng operators sa Legazpi Tobacco. Be it UB Express, be it modern jeepneys, be it traditional jeepneys, yun lang po ang inahabol namin na may implement. Kasi kaya nga po ganyan ang ginawa in order to maintain order and stability sa pag-serve ng riding public. At walang at as much as possible in order to avoid conflict and competition na direct sa ruta na yan, kasi nga yan yung goal ng PUB modernization program na magkaroon ng magandang serbisyo na walang nagkakarera dyan sa ruta na yan for the safety and welfare of the riding public. Yan po talaga ang goal ng PUB modernization. That's why pinupus nila na one route, one cooperative, or one operator policy. Eventually, yan po ang goal ng PUB modernization. Opo. So, iyan ang i-spice up panindo duman sa indong motion for reconsideration na hindi naman sa pagmamalabis, hindi naman sa pagiging mauri, kundi nagsusunod kita duman sa ipinagtalaan ka na proseso kanlay tabi. Ano, sir? Correct po. Tama po, Sir Pio. Opo. Yan lang po ang pinaglalaban namin. Oo. So, I got your point very well, tabi, Sir Alex. When would you file the MR, motion for reconsideration? Actually, I am in front of my laptop computer and now drafting the letter, the motion. Maybe if matapos ko ito ngayon na mamaya, and ipasubmit ko po agad or tomorrow for sure. Siguro para sigurado. Kung hindi kita na-interview, na-submit mo na yan. Ano naman, okay lang. At least nakarating na rin yung concern namin kahit papano. Because this is of matters of public concern, Sir Alex. Ano po? Yes, opo. Kailangan malaman ng publiko. So ano, sir, sa initial na operasyon, kanyaon na dyan so pick appointment kan traditional and UB Express, traditional jeepney and UB Express as well. Kumusta? Na-affectaran man so sa indong daily grind so sa indong dilensya, kumbaga? Affected po. As in, at the same time, yung order of dispatching, medyo naging may hassle. At kasi ang totoo, yung dispatcher namin doon, the other day, hamong kisuntukan kan driver mismo kan UB Express. Yan ang mainit na bareta pa. Ayan po, totoo po yan. Sabi ko duman sa ipablatter mo iyan duman to let the mayor knows na ganyan naging outcome or consequence ng paglagay nila doon ng kasi nagbibideo lang yung tinitingnan kung ano yung mga ginagawa nila doon. Ay hinamon siya ng suntukan ng driver. Sus, Mario Joseph naman. Right there and then sa may area dyan sa may simbahan? Yes, opo. Ba dyan pa magsusuntukan sa simbahan? Sus, Mario Joseph. Kaya nga, that's why that place, isang punto ko dun sa dapat hindi yun pwede lagyan. Kasi nga, naman na mga drivers, there are drivers na medyo mainitin ang ulo. Yun na nga, hindi ako nagkamali. And I pointed out that issue even during our consultation meeting, and they don't believe me na hindi bakit naman magkakaroon ng gulo. Ayun na, di talaga ako nagkamali. Totoo. Buti hindi pinatulan nung dispatcher mo. Oo nga, kasi ang sabi ko lang sa dispatcher ko, i-record mo lang yan, ipablatter mo yan, kasi para for record purposes na talagang mali yung ginagawa nila. After ng blatter, suntukan na! Sige, wag naman. Si Michael Billion po na dispatcher, siya po ang makakapagpatunay niyan doon. Sige. Sige, Sir Tabi, sa pangapudan mo sa publiko, go ahead po. Okay. Sa mga patron passengers po, gusto ko pong ipasabot sa Indo na ako as chairman, I'm doing my best, my very best to give you the best public service sa transportation diyan sa ruta kan Tobacco, Legazpi. And in fact, I'm doing my best na makapag-provide pa kami ki additional units kasi I know na nagkukulang na kami because you really patronize our services for being fast, reliable, and dependable.
Tapos very convenient and air conditioned pa po. So with that, I thank you for patronizing our services. Rest assured that lahat po ng magagandang serbisyo ay ibibigay po namin sa publiko. Opo, Sir Alex, one more. Ano ba, pigtutugutan na nindo ang full capacity? Tamay nag-feedback sa ko the other week. 70 lang po. Ang authorized sa amin 70. Ayun. Na capacity po, 70%. Okay, sige. Sir Alex, salamat. Mabuhay ka mo. Sige, thank you sir. Very much, Sir Pio. Opo. Okay, thank you very much, Mantabi, Mr. Alex Banyares. So yan, Tabi, Pade. Baka lamang, ini kaya pala pag-ulay-ulay so bago ni Mr. Banyares. Aloy ninda ining didiribatehan sa meeting with the mayor. Yan. And nasabi niya nga ni Kasubago na ang tindog ba ni mayor is daitugutan ito because of these possible violations. Kaya lang itong sudlas na meeting na bako na si mayor so nag-preside ibang tao na bago. Iyo taara mo kumpadre Jomar, yung baga suoro istorya tamang kay to kanainot na binugkaras mo an. Nasaro sa namin sunarta so violation kan franchise. Ayo gani, oo. Sige. Nagalas man nga ni si bako na ngayon si mayor so nagano sa mo. Pagkatapos, iba na sudalagan. Sige. Na iba sudalagan. Kaya sindabis mo masurat min motion for reconsideration kay Mayor Crisel para i-insist or ipasabot mang giraray so sa indang panindugan. Roger. And of course, saro pa sina Mr. Banyares na kung tutugutan hindi kung pumatugot, baka may mga sitwasyon na umabot as in maging basihang palugunan, nagtugot na bagangay ka mo. Dahil na kami ngayon magigini po pa. Yan, sige. Roger. Yan ang report. Jomar Bian, DZGB. Thank you so much, kumpadre Jomar. Tatabuding, acknowledge ko na lang yan na storya. Sige. Okay, sige. Oras Pilipinas, alas 18, and ang mga storyang yan tabi, hinatod sa to kan mga minasunod. Dali lang muna. Piga sa lansa ni Bonjing Yun na lang ang ating news break and station break. Then pagkatapos kayan, halawig na hanap buhay. Pagkatapos siguro ilawag na lang natin yung kanang Miss Universe kung ano nang nakuan. Budaso nang gana, may nang gana na. Daman sa paukod ko kung sa iso nagtugtog, nagkanta Alas 19 ang oras, budan mga bareta ay natod sa Indokan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indokan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Alkaline water, purified water, and mineral drinking water. Stream Fresh, Pantaw Libon. Care of Brenda B. Baclao. Stream Fresh, Sugoy Castilla. Care of Jocelyn M. Mariate. Stream Fresh, Malubago Ginubatan. Care of Jonaline N. Saison. With cellphone number 0907-779-3241. Tubig na masiram? Sa Stream Fresh yan. From the management and staff of Stream Fresh Water Refilling Station, Merry Christmas and a prosperous New Year. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray ini kesa sa dati. Aroma pa sana, masaramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin na
naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. The first university in Bicol, ang University of Nueva Cáceres, ay tatanggap na ng enrollees sa December 15, 2021 para sa second semester ng school year 2021-2022. Registration is ongoing. Employable courses are offered in our 7 colleges: engineering and architecture, business and accountancy, education, arts and sciences, computer studies, nursing, and criminal justice education. For career advancement, pwede kang mag-enroll sa School of Law at School of Graduate Studies. Experience quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Register now and enroll soon. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Mega One,
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso kan mga istorya, and thanks for waiting. Good morning. Morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niyatong bareta, nagbunga na napagal ni dating OIC ka na City Environment and Natural Resources Office Head, Mr. Cicero Buboy Canyo, sa pagkondusir ng mga programa asin advocacy sa iyang opisina dahilan sa ngunyan pinag-concur na ka na gobyerno lokal kan Legazpi sa iyang posisyon. Asin formalmente na sa Sir Pio
na matukaw bilang pamayokan na Sentro Kansyudad kan Legazpi. Congratulations kay Boboy Nakanyo. Yes. Yan. Kunya na. Kumpirmado na kan sangguni ang panlunsod. Confirm na. Confirm na kan mga gobernantes. Ano? Yes. Aba, wow. Christmas na kay Boboy. May regalo tulo. Congratulations kay Sir Boboy Kanyo. Yes. Sige. Ini nangyari tabi si Pio matapos na mag-proponir si Konsehal Jaime Andes kan resolution number 15-04-08-2021 kung saan pinagkukonkornaan na nasambitan ng opisyal na magtukaw bilang formal na pamayokan Sentro Kansyudad kan Legazpi dahilan sa araman ka ng gobyerno lokal na talagang dakol na ginibuhan ang nasambitan ng persona sa kahaloy-haloying panahon sa gobyerno lokal kan Legazpi. Aram mo mahigos. Sa totoo lang, saro sa pinakadipisil na mga trabaho, primero, kung nasa Committee de Transportasyon. Yan. Kulog di pa yung gulpi at kung yan, police officer na pinagsabi. Sa pagtapok naman ng basura, uyugon mo ang kakalabanon mo. So, traditional na kauslaan, kabaglaan. Kabag na tigapon. Kabaglaan. Ngunya na transform baga sa Legazpi. Yes. Boboy Kanyo is one of the vital element kan sistemang iyan. Tama. Na kaya nanunungod lang na tumukaw na diyan sa trono si Boboy Nakanyo. Yes. Daing nagkontra sa sanggunian. Wala. Ang kumontra dahi kolektahan ng basura. Congratulations kay Boboy. Sige. Yes, sigun kay Councilor Andes, talagang magkakanigo na mapangaranan na siya formalmente as the head of Sentro. Pero pinaghagadigdi sa resolusyon na ini na sa kada taon sa iraro man ganara din na 40 hours na supervisory o kaya management training si kanya tanganin na mas mapahiwas pa ang kaaraman kay ini sa paghandle kang nasambitan ng posisyon mantang sa ngunyan pirmado at aprobado naman ini ni Alcalde Noel Rosal bilang pamayokan sa tuyang syudad. Congratulations indeed kay Sir Boboy Kanyo. Sige. Yes. Tabi Sir Pio, ang informasyon man halit sa City Hall Boy, Ange Galero, DCGB. Salamat tabian sa istorya halit dyan sa luwas. Our congratulatory message. Congratulations kay Sir Boboy Kanyo. Na konfirmar na po ang sa imong pagiging full-pledged na City Environment and Natural Resources Officer po kan Legazpi. Sa irarom yan kan so solid waste management disposal. Siyan chief man dyan tabi sa solid waste tabi sa Enro. Yan, Senro. Okay. Congratulations. Dapat lang talaga ang sakripisyo mo dan higos kaya ni Boboy Nakanyo. Sa totoo lang, mapagalbagaan pag-transformar niya to kan sosyudad hali duman sa nakatuudan pero dilus ubos na sistema nin kabaglaan, pagtapok nin basura, pagsegregar, pagkolektar, gabos tabi, and it takes a lot of tedious process. Buda willpower. Yan, sagkod political will para ma-implementar mo yan na matransformar mo ang sarong sosyudad. Coming away o itong supaghali na duman, I should say, going away, shying away from the traditional na sistema niya to na parang walang pakilabot sa pagtapok ng basura. Kaya nanunungod lang na yan po baga tabi, nahiling ta naman so dalagan mo niyan baga kan na pagkolekta ng basura sa Legazpi. Wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Talagang na-transform po man tabi. Yan. And saro dyan si Boboy Nakanyo sa elemento ko natata. Inabutaman insofar as yung collection efficiency is concerned sa basura tabi. Ayan. Igong nang gana duman sa palod. Tabi. Apudang ko si Sir Rondon. Sir Rondon, may nanggana sa palod. Kunin naman doon. Nag-iba na naman si Director Budas. Sir Rondon, tabi. May nanggana. Duman sa palod. Kung si Sayso nagkanta ka itong tugtog.
Yan. Na pinagpadangog niya to kasubago. Pakiulit naman nang marinig namin ang boses kan kumanta Sir Pio. Tabi, yan na kuan. Ang nagkanta kay na official kan Kapitolyo. Diyan sa kuan. Yan na. Kung kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Yan. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan pauruon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa pusunton. Pangapunan sa mga namamaman, makisumaro sa programang kaikuhan, para sa katuninungan. Nahilig mo na. Nagapod din naman na Manuel. Bata, nagtutugtog. Nagapod ka, Manuel. Alaan ko. Pero kay ba na naman daw? Ano? Maginom. Loko-loko ka. Disqualified ka, Manuel. Disqualifikado ka. Hindi ka pwede. Takaibanan mo ito sa pag inom-inom. Ayan na. Ipunan sa tisyong tunay na linalaoman. Yeah. Si Ram sana. Na mapapakinabangan kan kadaklan. Ad-lib natin. 200 pesos yan. Yeah. May nag-text di, morning ang kumanta po ay si Vice Bobby Cristobal. Sala po. Good morning po Sir Pio. Simbag ko tabi. Ang nagkanta si Mr. Danny Garcia. Sala tabi. Sabi naman kansaro, ay si Velcro Sweet po. Sir Pio nagkanta kaan. Sala po. Nag-text pa digdi si Kong Didi Daan. Sala tabi. Ay, may nanggana. Ikaw digdi nag-text. Si Rondon Ricaport ang nagkanta. May nanggana na po. 6137 and sayang last 4 digits. Ang nagkanta po kay ni mga tugang. Yan. Duaan nakako akan tama. Di pagbanghaon niya to, lugod nga ning patas tigsang gatos ka mong load. Yan, tigsang gatos ka mong load. Ining 6137 Buda 5 okay 1807. Yan tabi duang nanggana. Tama po kamo. An sa tuyang provincial engineer Dante Baclao ang nagkanta po kayan ha. Kaya ining duwa tabi, gana ka mo, tigsang gatos, ganing patas, pareho ang laban. Yan. Susaindang pag-text, magkasunudan man sa halos sarong minuto ang distansya. 9:27 susaro, 9:26 susaro. Kasubago. Sige tabi. Paano kayo ni Paparondon? Mapapalaban so paita. Igwa kitang nanggana. Ukod ko po ang nagkanta si Freddy Chicken. Baka ba? Sige tabi apudang ko si Rondon. Kinatawan Dante. Disqualified ka mag-intra sa pa-contest. Kinatawan Dante mabuhay ka tabi. Kinatawan Dante Arandia. Apudang ko si Rondon. Tamay nanggana.
Gunmuan. May nakaako 2, tigsang gato sa sana ito. Hagadon tam permiso ni Rondon na tigsang gatos itong 2. Tiyo. Papa Rondon, Yes. may nanggana. Anong gana? Pero 2 kaya lang hagadon kung permiso mo ta saro ka sa mga nagdonar kan papremyo. Parehon talugod na tigsang gato sana tanganing pareho sinang happy, yo. Oh, dahil problema. Oo. Ipadala ko na kay Luwin sang gatos. Ana? Ipadala ko na kay Luwin sang gatos. Dahil mo dyan, kung kaibanan ni Lowen si Direktor, kung kaibanan ni Lowen si Direktor, si Sindikatohonan. Ano yan? Ang sabi mo? Kaya si Direktor. Kasi kape, din elephant kape. Tapos si kinatawan Danting Arandia, nag-intra, diskwalipikado man siya. Dahil siya pwede. Pareho mo, tataga kapitulyo ka mo. Padihon pa siya, padihon. Huwag pati sudo ha. Oh. Ardo na lang kayo, kung siya masarap ng gana, ipasa mo lang sa number sa kuwete, paludan ko na lang. Susarong number, paludan ko sa imo. Susaro sa kuya man, nga ni patas sulaban. Sige. Sige. Mabuhay, Papa Rondon, Governor Salamat, Bitsara. Sir. Good morning. Salamat. Sige, yan. Ayun na tabi ito. So, nangga ng saro, ititext ko kay Papa Rondon sa number. So, saro, sa kuya man na palod. Nagkadatabi ka ito, si Engineer Dante Baclao. Budan nagkumposo, nagprodusir. Dakol pa yan yung mga kanta, tugtog si Engineer Dante Baclao. Ipadang ko sa inyo sa mga masunod. Igo pa siyang kantang niyan sa Pasko. Tabi, para sa Pasko. Yan. So, yan po tabi ha. Congratulations sa winner. Anong magayon ka ni sa aga? Kasi Junjan Chan, gusto mo magpa-contest? Anong gusto mo tabi, Angel? So, pinulitiko kang politika ang politiko? O pinulitiko kang politiko ang politika? O Pasko Paksiw, Pasko Paksiw, Pasko Paksiw? Ano na submission ni Bears? Talaga naman nagmi-meeting para sa NMR, tapos makpan na kita, mapaaram na kita nito. Ano submission ni Bears? Okay na yan. Top 5 lang kita sa Pilipinas. Good work. Pero hindi kitang minalaw sa sirkulo Top 5, buyogon mo ang Pilipinas, either Miss Universe, top 5. Talaga. Congratulations. Job well done. The tradition continues. Permi nagad di laog sa top 5. It's either Miss Universe or number 5 or number 3 ang Republika kang Pilipinas. Salamat po kan sa inyong pantabay. Andali mo na. May meeting sa NMR. Medyo huralawigan sa tuyang mga kwan dyan. Pwede na dyan, Angel, So, mga kwan. So, mga ini, So, mga dapat. Tanganing, yan na. Nagbi-meeting pa ng date na minuto pa, Tingog Kanbanuan. Yan, yaw na si Tata Bunjing. Salamat po kan sa inyong paghinanyog. Pero, mako na kita, nagboto agiraray sa Tata Bunjing. Salamat po kasi daw pagkanta bayamang Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog Kanbanuan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine,